Good evening guys mga kanokdok. Dito tayo ngayon sa Lookout dito sa Alaminos City. Ito yung papuntang 100 Islands. Ito yung Lookout Park. Dito ka rin kukuha ng dito ka sasakay papuntang 100 Islands. Ayan. Ikutin natin guys. Maganda rin dito guys. Ay, ikutin natin. Pasyalan na rin talaga rito. Pinapakita rito yung mga pangalan ng mga island dito sa may 100 Islands. Ayan. Ginawa nila ng ayun guys, yan yung mga bangkang papuntang 100 Island. Yan. Yan, dami. Tapos doon ng 100 Island, papunta doon sa gitna. Yan.
tourist office. Yan. Pag pumunta kayong Anod Island, diyan kayo pa-registered, kukuha ng bangka. Diyan na rin kayo magbabayad ng meron na rin travel lodge. Fishing ka dyan na. Guys, nandito kami sa lugar, guys. Ada vlog. Sakto na. Katok yung gusto. Nakita ko.